Hi guys! Welcome back to my channel. Another kainan session na naman ito guys. And this time, tatlong putahing pangbahay yung inihanda ko ngayon sa misa guys. Mayroon tayong paksiw, prito, at inihaw. Kadalasan natin mga kinakain sa mga pas mukbang ko guys, mga putok-batok. Kaya ngayon isipan ko na mag-isda ulit tayo guys. Meron din pala tayong guso at saka lato guys. So magandang pamaris to sa mga ganitong klaseng mga pagkain guys. So nandito din yung sabaw ko guys. Ayan. Sabaw ng paksiw. Kanin na tira at saka tubig. So yan na yung lahat nasa misa ko guys. Bago ang lahat guys, mabilis ang shoutout muna tayo sa mga kaibigan natin. Huwag maglala dahil mabilis lang to guys. Shoutout po kay Ma'am Marcres Villason from Leyte. Shout out Jenny Flav, Dave ASMR, Ken Tutor, The Robert Peter Channel, at Ma'am Ana Joy Sinchongko. Halos lahat sila dito guys, mayroon silang mga channel. So pwede nyo mga visit yung mga channel nila guys. So maraming salamat po talaga sa support ninyo po. Sisimulan na natin to guys kasi excited din akong kumain. Medyo natagalan ako nag-prepare nito guys kasi matagal maluto yung inihaw. Sa mga hindi pa po kumakain dyan, sabayan nyo na po ako. Kain na po tayo guys. So ito yung prito natin guys. Yan. Sarap ito guys yung prito. Sausaw natin dito. Ang pangalan pala ng isdang ito guys, yung ipinanito ko, Blue Marlin to. Blue Marlin na isda. Yan, tuslom natin sa soy sauce. Sarap ng sabaw ng paksiw guys, grabe. Yung talong sa paksiw guys, oh.
Ang ganda to iprito guys kasi walang masyadong mga bukog sa Bisaya ba. One down guys. Ito naman i-try natin guys, oh, yung paksiw. Yan. Laki nito guys. Ang isda na gamit ko sa paksiw guys is tangigi na isda. Yan, banaw natin dito sa sabaw ng paksiw. Sarap. Masarap talagang ipaksiw tong tangigi guys. Yung lato natin ito. May tayong suka dito. Sarap guys. Grabe pala mga isda ngayon guys. Grabe ang mamahal. List talking tayo ngayon guys ha. Focus tayo sa kain. Ito naman guys, try natin tong inihaw. Inihaw na isda. Laki nito guys. Yung tawag sa isda na to guys is mahinlo. Mahinlo na isda. Itong luto na guys yung isda. Hindi lang na hindi kasi ulo yung ginamit ko pag grill. Yan guys, oh.
Unlaw natin guys. Ang anghang yung suka na to guys. Ang daming sili niya. Sukat patis. Tirahin ulit natin tong inihaw guys. Ingat lang tayo sa buto nito. Yan. Ito naman yung lato guys. Mahilig talaga ako sa kanin guys. Masarap dito sa paksiw guys, yung ulo talaga. So ito guys. Ulo. Ulo ng tangigi. Ingat tayo sa buto talaga nito guys. Isda. Yan, mayroong mata oh. Sarap guys. That's it guys. Nabusog na ako guys. Naubos ko ng kanin ko. Dami ko rin nakain na ulam. Maraming salamat sa panonood po. Pasensya na kayo. Medyo hindi ako masyadong nakapagsalita for today's episode guys. Bye bye for now and see you for my next mukbang adventure.